Magandang araw! Ang iba bahagi ko ngayong araw ay mga elemento ng dula. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pirapinasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito. Tulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay tungkol sa mga elemento ng dula. Ang dula ay may lima ang elemento. Una, is script. Ikalawa, gumaganap o aktor. Ikatlo, tanghalan. Ikaapat, taga-direhe o direktor. Ikalima ay manonood. Ang unang elemento ng dula ay script. Ito ang pinakakaluluwa ng isang dula. Ang lahat ng bagay na isinasaalang-alang sa dula ay nararapat na naayon sa isang script. Ang ikalawang elemento ng dula ay tinatawag na gumaganap o aktor. Sila ang nagsasabuhay sa mga tauhan sa script. Sila ang nagbibigay ng dialogo, nagpapakita ng iba't ibang damdamin at pinapanood na tauhan sa dula. Ang sumunod naman na elemento ng dula ay tinatawag na tanghalan. Ano mang pook na pinagpasyahang pagtanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Tanghalan din ang tawag sa kalsadang pinagtatanghalan ng isang dula o silid na pinagtatanghalan ng mga mag-aaral sa kanilang klase. Ang sumunod na elemento ng dula ay tinatawag na tagadirehe o direktor. Siya ang nagpapakahulugan sa script siya ang nagpapasya sa itsura ng tagpuan ng damit ng mga tauhan hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigas ng mga tauhan ay dumedepende sa interpretasyon ng direktor sa script. Ang sumunod naman ay manunood. Hindi maituturing na dulang isang binansagang pagtatanghal kung hindi ito mapapanood ng ibang tao. Ang link na ito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Mga elemento ng dula, dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya, paalam!